Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kiko. Taong 1968, Tabu, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, nakatira sa bayan ng Tabu itong si Kiko. Matagal na ang kanilang pamilya sa lugar na yan, kaya hindi niya maipagkakailang lahat ng tao roon. Kilala na nila. Aminado rin siyang maraming nalalaman, lalo na pagdating sa mga kwentong kababalaghan. Kung hindi niyo kasi naitatanong, ang lugar ng Tabu ay hitik na hitik nito. Kahit nga noong mga taong ito, marami pa sa lugar nila ang mga taong pinaghihinalaan nilang mga aswang. Kabilang na sa mga yan, ang kababata niyang itago na lang natin sa pangalang Puring. Mabait naman ang pamilya ni Puring. Katunayan, palagi siya rong tumatambay kapag wala silang pasok. Itong si Puring naman, literal na gabi lang sila naghihiwalay. Bagaman marami silang kaedad sa kanilang lugar, hindi niya maipagkakailang silang dalawa lang ang nagkakasundo. Kagaya kasi ni Kiko, mahilig din itong si Puring sa mga kwentong may kinalaman sa mga agimat at bertud. Isipin ninyo, kahit purong mga aswang ang mga magulang nito, nananatili pa rin yung walang ideya kung ano nga ba talaga sila. Naging maramot kasi ang tatay niya sa pagbabahagi ng kwento hanggang sa tumungtong na ito ng 18. Pagdating nila sa edad na yon, naging mabilis ang pagbabago ni Puring. Bukod sa madalang na itong nakakasama ni Kiko, hindi na rin yun pala salita. Tipong sa kabila ng tikom na bibig nito, marami itong hangad na sabihin sa kanya. Hindi naglaon, tuluyan na nga sila nitong nagkahiwalay. Si Kiko ay nagpatuloy sa pag-aaral, habang si Puring naman tumigil na. Madalas pa rin naman silang nagkikita, pero hindi na sila nagkakausap. Noong una talaga, inakala niyang may galit yung kaibigan niya, pero nalaman niya sa kanyang ama na ito na pala ang naging tagapaghalili ng ama nitong aswang. Kaya yun nasabi ng tatay niya dahil sa pagpanaw nito. Alam niyo naman, di ba? Namamatay ang mga aswang kapag naipapasa na nila ang bertud na buong buhay nilang iningatan. Nang malaman ni Kiko ang tungkol dito, hindi naman siya kaagad naniwala. Sa isip-isip niya kasi, wala sa plano nito ang maging tagapagmana ng pagiging aswang ng ama nito. Kilala niya ng lubos itong si Puring, kaya nasisiguro niyang hindi ito malulunod sa ganoong kapangyarihan. Dahil sa ganun niyang pag-iisip, nagdesisyon siyang humanap ng paraan para yon ay makausap. Bagaman matagal na silang hindi nagpapansinan, patuloy pa rin siyang nagbabakasakali na sana'y dumating ang panahon na muli nilang maibalik ang kanilang nawalang pinagsamahan. Isang hapon, habang naglalakad si Kiko papauwi, sakto namang nagkasalubong silang dalawa. Pagsilay niya kay Puring, napansin naman niya ang madungis nitong muka. Lumuluwa na rin ang mga mata nito na parang hindi yun nagkaroon ng magandang pahinga. Paglagpas naman ito sa kanya, hindi na siya nagdalawang isip na yon ay tawagin. Alam kasi niya talagang hindi sila magkakapansinan kung walang magpaparaya sa kanila. Nang marinig naman ito ang pagtawag niya, bahagya naman yung napatigil kasabay ng dahan-dahan nitong pagsilay. Maya-maya pa, nang magkatitigan na silang dalawa, agad namang inilahad ni Kiko ang kanyang pakay. Nakiusap siya roon na kung maaari ba silang mag-usap, ngunit sa kasamaang palad hindi siya nito pinaunlakan. Wala akong panahon para sa'yo, Kiko. Pasensya ka na. Alam mo kasi, yung hinahanap mong kaibigan dati, matagal na yung wala. Bagong pagkatao na ang namamahay sa katawan ko. Sana naman maunawaan mo.
pagtatapat ni Puring. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung naglakad papalayo. Hindi na rin siya nito tiningnan pa o kahit lingunin man lang. Pagsilay naman niyang malayo na ito, di naman siya nagdalawang isip na yon ay sundan. Sa isip-isip niya noong mga oras na yon, bahala na akong magalit yun sa kanya. Basta ang importante, sinubukan niya. Naniniwala kasi noon si Kiko na sa pamamagitan ng kanyang gagawin, tuluyan ang mapapanatag ang kanyang isipan sa mga katagang ilalahad ng kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas ng kanyang pagsunod. Napadpad sila sa isang malawak na ilang na nasa labas na ng baryo. Kalimitang pinupuntahan yun doon ng mga tao kapag mangunguling, mga ngaso at tinatawag ng kalikasan. Noon pa man, madalas na sila roong pumunta, kaya hindi niya na yon ipinagtataka. Ang kaso lang, pagpasok niya sa isang masukal na kakahuyan, may nasipat siyang maliit na barong-barong na pinasukan ng kanyang kaibigan. May kadiliman sa lugar na yon buhat sa mga punong naroon, kaya habang nilalapitan niya ito, unti-unting nagiging limitado ang kanyang paningin sa paligid. Maya-maya pa, nang ilang metro na lamang ang layo niya sa kubong yon, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang mga nilalang na bigla roong nagkatipon. Makikintab ang mga balat nito, tapos wala yung saplot. May mahaba rin itong braso at walang patid yun sa pag-ungol habang nakaharap sa kubo. Matapos naman niya yung masilayan, nakapagtatakang hindi siya napapansin ng mga nilalang. Dala ng takot niya, dahan-dahan naman siya noong umatras, pero bago pa man siya roon makalayo, nasipat niya ang kaibigan niya na lumabas na ng pinto. Sa pagkakataong yan, wala na itong saplot, kagaya ng mga kauri nitong naroroon. Pansin din niya ang malapad nitong pakpak sa likod na nakatiklop. Hindi naglaon, bigla naman siyang itinuro ng kaibigan niya na siya namang ikinalingon ng mga nilalang na nakapaligid dito. Pagbaba naman ito ng utos, para naman itong mga demonyong sumugod sa kanya. Bawat isa sa mga ito nakatuwad kong tumakbo. Sinasabayan din nila ito ng malalakas na pag-atungal, kaya sa halip na makalayo pa roon si Kiko, hindi niya na yun nagawa dahil inunahan na siya ng kanyang takot. Nang mahawakan na siya ng mga ito, agad naman siya nitong hinila pabalik sa kinaroroonan ng kaibigan niya. Kahit hindi niya malaman ang pakay ng mga ito, ramdam niya ang pag-iingat nito sa kanya. Isa yung matibay na senyales na hindi siya kinikilala ng mga nilalang bilang pangunahing kalaban o pagkain man. Sa pagharap naman nilang dalawa, napansin niyang parang may personal na pakay sa kanya ang kababata niya. Naramdaman din niyang wala itong balak na masama, kaya kahit papaano pinilit niyang ikalma ang kanyang sarili. Nang mapagtanto naman itong hindi na siya nasisindak, doon na nagsimulang magsalita si Puring sa kanya. Mula simula ng pagkakahiwalay nila, maigi nitong inilahad ang bawat rason niya. Ipinagtapat din itong totoo ang sinabi ng tatay niya, kaya kailan may malabo na silang makabalik sa dati. Dagdag pa nito na hindi maaaring maging magkaibigan ng tao at aswang dahil sa dala nitong matinding kamalasan at panganib na maaari nilang pagdaanan. Gayunpaman, kahit hindi na sila magkalapit kagaya ng una, ipinagpapasalamat pa rin ito gawa ng ni minsan hindi niya nakita ang nagbago ito. Mariinding inilahad ni Puring habang buhay niyang maaalala itong si Kiko. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, bigla naman yung tumahimik kasabay ng muling pagtitig nito sa kanya habang nagwiwi ka ng, "Kung may kailangan ka, magsabi ka lang. Di man tayo palagi magkasama, asahan mong matutulungan kita sa iyong mga problema." Ngayon pa bang may kakayahan na ako, Kiko? Hinding-hindi kita pababayaan. Sige na,
Umuwi ka na at baka hinahanap ka na nila Tio. Kasabay ng pag-uwi ka nito ay ang pag-utos naman nito sa dalawa nitong kasama na ihatid siya palabas ng kakahuyan. Siguraduhin din nilang makakatawi doon ng ligtas si Kiko nang sa gayoy mapanatag siya. Nang marinig naman yon ng mga tauhan ni Puring, agad naman yung nagpalit anyo, sabay suot ng kanilang mga damit. Dali-dali na rin yung lumapit sa kanya at matyagang naghintay sa sandaling lalakad na siya. Pagkaraan pa ng kalahating oras, nakalayo na nga sila sa lugar na yon. Pagkaapak niya ng kalsada, agad naman siyang nilisan ng dalawa. Dahil dito, wala na ngang nagawa si Kiko kundi ang umuwi. Ilang araw ang dumaan matapos ang mga pangyayaring yon. Nakaramdam naman siya ng matinding kapanatagan sa kanyang sarili. Alam niya kasing nagkaayos na sila ni Puring, kaya wala na siyang gaanong iisipin. Ang pinoproblema na lamang niya noon ay kung papaano niya malalagpasan ang ika-4 na taon niya sa sekundarya. Medyo hindi kasi naging maganda ang grado noon ni Kiko buhat sa madalas niyang pagliban. May mga nakakaunawa namang guro sa kanya, pero yung iilan, di talaga siya pinatawad. Bagaman ganoon ang kanyang sitwasyon, hindi naman ito nagdulot sa kanya ng pagkabahala. Sa isip-isip niya, kung hindi siya makakapasa, babawi na lang siya sa susunod na taon. Mas mainam ng ganon kaysa pagtiisa ng pag-uugali ng mga ito. Buri ng kanyang loob na hindi magmakaawa sa kanyang guro dahil unang-una, kasalanan din naman niya kung bakit siya nagkaganon. Ilang buwan pa ang lumipas, naging maayos naman ang lahat. Sa sobrang pagkaabala noon ni Kiko, hindi na niya noon namalayan ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang tahanan. Kung hindi nga nabanggit ng kapatid niyang babae ang tungkol sa problema nila, talaga namang mananatili siyang walang ideya. Base sa salaysay nito, may nakaaway noong nagdaang araw ang tatay niya. Kapitbahay lang nila ang taong yon at kaya sila nagkaroon ng komprontasyon ay dahil sa paninilip ng lalaki sa kanila. Araw-araw binabantayan nito ang kilos ng kanyang mga kapatid at sa tuwing maliligo na ang mga ito, agad naman yung sumusunod. Una pa lang napapansin na yun ng tatay nila, pero hindi pa ito gaanong sigurado sa hinala nito. Ilang araw din itong tiniktika ng lalaki hanggang sa makumpirma nga nito na ginagawa nito ng hindi kaaya-aya ang mga anak niya. Dala naman ng galit ng kanilang padre de pamilya, agad naman itong sinugod noong araw na yon ng lalaki. Kampante kasi ito, bukod sa malaki at matangkad siya, nasa edad 60 anyos na rin yung lalaking nanilip sa mga anak niya. Kung suntukan lang din ang pag-uusapan, talaga namang hindi ito uubra. Pagdating nito roon, agad nitong pinagbubungangaan ng lalaking yan hanggang sa sila'y magkainitan. Nagkaroon ng matinding pagtatalo sa pagitan nila, dahilan para mapilitan na ring lumabas ang mga pinsan nitong nataong bumisita sa pamamahay nito. Nakialam na rin ang mga anak ng lalaking yon, kaya nangyari, gulpe at bugbog ang inabot ng tatay niya. Sa halip din na sila ang panigan ng mga nakapaligid sa kanila, sila pa ang nakontra. Inaasahan naman yon ng mga magulang ni Kiko, lalo pat ang maninilip ay may kapit din sa lugar nila. Matapos ang ganoong pangyayari, kantsaw at panglalait ang paulit-ulit na natanggap ng kanyang mga kapatid. Kesyo, di naman gaanong kagandahan, ang papangit naman ito para silipan at kung ano-ano pa. Itinago rin yon ng pamilya niya sa kanya upang hindi nito maapektuhan ang kanyang pag-aaral. Yun nga lang, kahit anong tago ng baho, sisingaw at sisingaw pa rin ito. Nang malaman naman ni Kiko ang tungkol dito, agad naman niyang kinausap ng masinsinan ng tatay niya. Sa una nilang pag-uusap, di pa yun umaamin pero kalaunay napilitan na rin itong ilahad ang katotohanan.
Nang makumpirma naman niya ang lahat, doon niya nalaman ang panggigipit ng mga ito sa kanila. Marahil ay yun na rin ang dahilan na kung bakit may mangilan-ngilan siyang mga kamag-aral na pinangingilagan siya. Matapos naman nilang mag-usap, inabisuhan siya ng tatay niya na umiwas na muna sa kanilang kapitbahay. Dagdag pa nito na, palamigin muna nila ang sitwasyon para naman hindi na yon lumala pa. Nang marinig naman ni Kiko ang tungkol dito, galit na galit naman siyang tumitig sa kanyang ama habang padabog na sumasagot dito ng, "Masisikmura niyo yan? Tayo na nga nargabyado, tapos tayo pa ang iiwas? Tayo naman, paano magtatanda ang mga yan kung hindi tayo lalaban? Natatakot ka ba para sa amin? Huwag kang mag-alala, tay. Ako ang gagawa ng paraan." Pagkarinig naman ng kanyang ama sa sinabi niya, mariin naman siya nitong binalaan na huwag humingi ng tulong sa pamilya ni Puring. Masyado yung mapanganib, lalo na kung may mamamatay sa mga kalahi nito. Kung mamalas-malasin kasi sila, may tsansang ang mga nilalang na yun pa ang uubos sa kanilang pamilya. Nabanggit din ng tatay niya na sa mga oras na yon hindi mapagkakatiwalaan ang mga galamay ni Puring. Maaaring kasanggang dikit niya ang pinuno pero hindi niya natitiyak na tapat din ang tauhan ng mga ito. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, di naman niya ito gaanong pinansin. Naniniwala kasi siyang alam niya ang kanyang mga gagawin at sa kahit na anong paraan, nasisiguro niyang hindi siya nito tatalikuran. Dumaan ang araw na yon. Minabuti naman niyang isantabi ang lahat ng bagay na may kaugnayan sa kanyang pag-aaral. Mas pinili niya kasing unahin ang pagmamasid upang malaman ang kasalukuyan nilang estado sa kanilang lugar. Pakiramdam noon ni Kiko, para silang mga kriminal na nagtatago kahit wala naman silang ginagawang masama. Gustuhin din nila noong magsumbong sa barangay. Alam nilang masyado itong imposible, lalo pat yung mamboboso ay purong kapatid ng punong barangay na namamahala sa lugar nila. Siyempre kahit anong bait nito, mas pipili nitong kampihan ang kanyang mga kadugo upang mapreserba ang pangalan nila sa masa. Dahil sa ganoong rason, hindi na siya nag-alangan pang humanap ng ibang paraan. Matapos niyang makumpirma ang lahat-lahat, palihim siyang pumanhik sa ilang kung saan namumugaran ang pangkat ni Puring. Gabi niya nang pinasok ang lugar na yon upang masigurong madadatnan niya ang mga ito. Pagpatak naman ng Huwebes ng gabi, magbabandang 3:00 kung saan tulog na ang mga kapitbahay nila, palihim na umalis si Kiko sa lugar na yon. Mabilis niyang tinahak ang dulong parte ng baryo kung saan siya dinala ni Puring noong nagkausap sila. Pagdating naman niya sa lugar na yan, tumambad sa kanya ang katahimikan ng buong paligid, ngunit habang papalapit siya ng papalapit sa kakahuyan, napapansin niyang parang mga aligaga ang mga insekto at ibong naninirahan doon. Bukod sa panayang paglipad nito paraot parito, walang patid din yun sa kakahuni. Nang makapasok na si Kiko sa bukana nito, unti-unti na rin niyang naririnig ang mga pag-aangil at sigaw ng mga taong nasa pugad ng kanyang kaibigan. Akala niya, pawang huni lang ng mga aswang ang kanyang naririnig, pero nang mapasok na niya ang lugar na yon, doon tumambad sa kanya ang hindi mabilang na mga taong kinakatay. Yung mga labing na paglinisan na, buo pang nakasampay, malapit sa kawang may kumukulong tubig. Napakaabala rin ng mga nilalang sa lugar na yon, sa puntong hindi na nito napansin ang kanyang pagdating. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon niya nasilayan si Puring na kasalukuyang nagbabantay sa mga karneng inilalagay ng mga ito sa kahon. Pagbaling naman ng paningin nito sa kanya, agad naman yung lumapit kasabay ng pagtanong nito ukol sa kanyang pakay. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, agad naman niyang tinanong ang ginagawa nito
Ngunit minarapat nitong huwag sagutin ang mga katanungang yun. Sa halip na natili yun sa unang tanong nito sa kanya, kaya napilitan naman siyang ilahad ang totoo. Maya-maya pa, nang akmang makikipagkasundo na ito sa kanyang plano, muli niya yung tinanong ukol sa ginagawa ng mga tauhan nito. Mapasa oras kasing yun pinuno, talaga namang hindi pa makapaniwala si Kiko sa mga bagay na kanyang nasisilayan. Dahil dito, napabuntong hininga lang naman ang kanyang kaibigan, sabay sagot sa kanya ng, "Tinda namin ang mga yan. Umiikot yan sa kabuuang lugar ng Negros. Pambenta sa mga kalahi naming tinatamad na mga aso ng pagkain. Kahit mga aswang kami, Kiko, gusto rin naming kumita. Ang pera ay katulad lang din ng bertud. Kapag marami kang tanga nito, lahat sa'yo susunod. Walang kukontra, sapagkat kapag ang salapi na ang nagsasalita, lahat ng tao makikinig." Dagdag pa nito na, kahit abala sila noong mga sandaling yon, bibigyan niya pa rin ito ng oras sapagkat malapit niya yung kaibigan. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na nais niyang malaman, agad naman itong nagtawag ng mga tauhan. 3 sa pinagkakatiwalaan nitong aswang ang tinawag nito para sumama sa kanila. Base sa plano ni Puring, 2 gabi nilang titiktikan ang bahay ng kalaban ng kanyang pamilya. Kapag naunawaan na nila ang estado at kilos ng mga ito, tsaka na nila yun lulusubin. Maghahanda rin sila ng mga kapalit nito, nang sa gayoy kahit patay na ang mga taong yon, walang magtataka at maghahanap sa kanilang pagkawala. Matapos nitong masambit ang mga katagang yon, ngumisi lang naman ito sabay wika sa kanya ng, "Gusto ko talaga ang mga ganito. Tipong may magbibigay sa amin ng otoridad para basagin ang sumpa ng pananalo." Parehas tayo magbebenepisyo sa planong ito. Kaya wala kang dapat ipagpasalamat, Kiko. Basta gawin mo lang ang parte mo at gagawin din namin ang sa amin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Bago rin sila magkahiwalay ng kaibigan niya, meron siyang isang bagay na ipinakiusap dito at yun ay walang iba kundi ang kagustuhan niyang masaksihan ang lahat ng mga mangyayari. Pagkarinig naman ni Puring sa kanyang sinabi, tumangulang naman ito. Matapos nun, may ipinatak itong puting dagta sa kanyang mga mata na ayon sa kaibigan niya, yon ang uugnay sa kanilang mga paningin. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, doon na nga tuluyang umuwi si Kiko. Lumipas ang gabing yan, matyaga niyang hinintay ang paghihigante ng kanyang kaibigan. Gabi-gabi nakakasilay siya ng mga pangitain na may kaugnayan sa pananiktik ng mga aswang sa bahay ng mga taong nakalaban ng tatay niya. Noong una nga pinuno, inakala niya talagang panaginip lang ang mga nakikita niya. Pero kalaunay na pagtanto niyang yon ay totoo. Sa pagsapit naman ng araw na kanyang hinihintay, sinigurado niyang hindi siya dadalawin ng antok pagpatak ng gabi. Para magawa naman niya ito, mula 9:00 ng umaga hanggang 4:00, natulog siya. Hindi niya inisip noon ang galit ng mga magulang niya dahil sa di hamak na mas importante ang kanyang masisilayan sa pagsapit ng dilim. Pagpatak naman ng dapit hapon, parang gwardya itong si Kiko na nakahandang pumasok. Matapos niya kasing maligo noon, 2 beses pa siyang nagkape bago pumwesto sa lugar kung saan nila napagkasunduan ang kanyang kaibigan na magkikita. Ilang oras pa noon ang lumipas, natulog na ang mga kapatid at mga magulang niya. Si Kiko naman noon, patuloy pa rin nakaupo sa gilid ng bintana na nasa harap lang ng bahay ng mambuboso. Ni isang segundo hindi niya ibinaling sa ibang lugar ang kanyang paningin hanggang sa hindi naglaon ay may pumasok na namang pangitain sa kanyang wisyo. Kasabay nito ay ang pagsilay naman niya sa bubong ng bahay na yon ng 2 nilalang na lumapag.
Alam niyang yon ang mga tauhan ng kaibigan niya dahil sa pangitaing nakikita niya. Nasa harapan niyo ng pinto. Pagkatok naman ni Puring ng 3 beses sa bahay na yon, mabilis namang nagpalit anyo bilang mga daga yung 2 aswang na nasa itaas ng bubong. Dali-dali yung naghanap ng butas. At nung makapasok na ito, sila na ang nagbukas ng pintuan para sa kanilang pinuno. Pagpasok ni Puring sa loob, nanatili pa ring walang ideya ang mga biktima nito. Bukod kasi sa tulog na tulog pa ang mga ito, di rin nila yung nakikitaan ng anumang pagkilos kahit lumalangit-ngit na yung mga kawayang ginawang sahig. Pagbukas naman ng unang silid ng 2 nitong kasama, agad naman nilang sinunggaban ng mga taong natutulog doon. Yung isa namang tauhang naiwan nito, direktang hinanap kung saan namamahinga yung taong gumawa ng karumal-dumal sa mga kapatid niya. Nang mahanap na ito ng nilalang, parang mabangis na hayop naman itong nilapa ang lalaki. Pagsigaw naman ito, agad namang nagising ang lahat ng mga kamag-anak nito, dahilan para magpakawala na ng malakas na tigalpo itong si Puring. Sa isang iglap, natigilan ng kaguluhan sa lugar na yon. Kaya malaya nilang naidala papalabas ang lahat ng taong naninirahan doon. Nang maibalik na nila ito sa pugad, sa pamamagitan ng damit at iba pa nitong gamit, gumawa yun ng kahalintulad doong wangis. Yun ang minanipula ni Puring upang sa loob ng maraming buwan, walang makapansin sa kanilang mga pag-atake. Naging matagumpay naman ang wangis na yon, kaya matapos nilang makatay at maibenta ang mga karne ng pamilya, nagpatuloy rin ang pamumuhay ng mga balat kayong kanilang ginawa. Bagaman may mga pagbabago sa pag-uugali ng mga ito, hindi yun sapat para pagdudahan ito ng mga tao. Matapos naman niyang masaksihan ng lahat-lahat, minabuti naman niyang bumalik sa pugad ng kaibigan niya para magpasalamat. Ikinatuwa naman ni Puring ang kanyang pagbisita, gawa ng maging ito man, aminadong may pakay din sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya na lamang ibebenta pala ng mga ito yung karne na kanilang nakuha mula sa pamilya ng kapitbahay niya. Dagdag pa nito na, itinabi nila ang karne ng mambuboso para kainin sa kadahilanang ang mga ganoong klase ng tao ang isa sa may pinaka-nakakatakam na laman. Nagbebenta naman sila ng ganong karne. Yun nga lang, may kaakibat yung mabigat na presyo. Inaasahan na rin nilang kukupitin lang yon ng mga magbebenta, kaya sa halip na yon ang makinabang, mas mainam na hatiin na lamang nila ito para lahat ay makakain. Matapos naman yung mailahad ni Puring, dahan-dahan naman itong inilapit ang mukha nito sa kanya habang nagsasabi ng, "Basta kung may gusto kang ipapatay, sabihan mo lang kami. Salamat sa iyo, Kiko. Dahil kahit ganito na ako, natanggap mo pa rin ako. At nga pala, bumisita ka lang dito kung gusto mo ng kausap." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya at umalis. Mula noon, bumibisita na lamang siya kay Puring para mapag-usapan ang mga nangyayari sa buhay nila. Iniiwasan na rin niyang maipapatay siya roon sa takot na baka makasanayan niya ito. Magpahanggang sa pagtanda ni Kiko Pinuno, naging lihim na magkaibigan pa rin sila ng kanyang kaibigan na si Puring, ang bagong pinuno ng kanilang angkan. Okay. Opinion ko sa kwento. Medyo natuwa lang ako ron sa ending, no, na kahit papaano napanatili pa rin nila yung pagiging magkaibigan nila. Na kahit minana na ni Puring yung bertud ng tatay niya, siya na nga yung bagong pinuno ng angkan nila, naging magkaibigan pa rin sila. Kasi ina-expect ko sa dulo hindi na sila magiging magkaibigan eh. Yung kasi nga 'di ba parang nagpapaalam na si Puring. Sinasabi niya na wag na siyang kulitin ni Kiko kasi
Ganun na yung buhay na kinagisnan niya. Ganun na yung buhay na kagigisnan niya. Na aswang na siya. Kailangan niyang pumatay, kailangan niyang kumain ng tao kasi nasa dugo talaga nila yon. Pero yun nga, talagang siguro pinaglapit sila ng tadhana. Di ko lang alam kung gawa ng Diyos yun kasi ang pangit ng muli nilang pagiging magkaibigan kasi may pinapatay si Kiko eh. Pero sa simpleng pamboboso, pero alam ko masakit yun excuse lang sa mga kababaihan natin dyan. Alam ko na masakit talaga yung ginawa ng lalaki na yon, lalo na sa inyo. Syempre, inaalagaan nyo, tsaka iniingatan ninyo yung pagkababae nyo, tapos sisilipan kayo, bababuyin lang kayo ng ganun-ganun. So, siguro yung iba sa inyo, tingin, deserve yung nangyari dito dun sa mamboboso na yun. Pero ako, siguro sana pinarusahan lang, no? Siguro tanggalan ng mata, yung tipo ng ganun. Pero yung parang kinatay lahat yung angkan eh. Diba? Kasi ginulpi yung tatay ni Kiko eh. So, di ko masabi na goods yun, pero siguro sa karamihan, okay yun. Pero overall, masasabi ko sa kwento na to, medyo nakakatakot lang. Di pala medyo, nakakatakot talaga na kaya ni Kiko mag-utos sa kaibigan niyang aswang kapag meron siyang gustong ipapatay. So, wag nating kalabanin si Kiko. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.